Sa pagpasok ng taong 2000 ay nagsulputan naman ang mga banda na tinawag na Pogi Rock. Isa dyan ang Sick Cycle Mind. Nakilala natin sila sa mga awitin gaya ng Sige, Sige Pagkasama, Sandalan, Upside Down. Aaminin, Trip, at madami pang iba. Tara mga idol, at ating pag-usapan ang grupong ito. Paano nga ba sila nabuo at ano nga ba ang naging dahilan ng pag-alis ng kanilang lead vocalist na si Nady Makulangan? Kung bago ka pa lang sa aking channel, ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pindutin mo na rin ang notification bell upang updated ka sa mga video na gaya nito. Let's go! Taong 2001 nang magbuo ng banda ang manager ng isang recording company na si Darwin Hernandez. Una nitong kinuha si Chuck Isidro na dating lead guitarist ng After Image na noon ay nagtatrabaho sa kanilang kumpanya matapos mabuwag ang kanilang grupo. At sa kalaunan ay naging miyembro na ng kanilang banda si Nady Makulangan at ito ang kanilang naging vokalista. Nandyan na rin si Ray Sarmento on backing vocals and rhythm guitar, Robert Cañamo sa bass guitar, at Gilbert Magat naman sa drums. Tinawag nila ang kanilang banda na Sick Cycle Mind, na ang ibig sabihin ng six ay lima sila sa grupo ng banda at pang-anim naman ang kanilang manager. At Cycle Mind naman dahil sa pagpapalitan nila ng kanilang mga kaalaman sa musika at paggawa ng kanilang awitin. At taong 2003 ay nilabas nila ang kanilang unang studio album na pinamagatang Permission to Shine, kasama ang mga awitin gaya ng Biglaan, Paba, at Sige. Agad naman itong bumenta sa madla dahil talagang marami ang na-LSS sa kanilang mga kanta. At dahil dito ay naging matunog ang kanilang grupo at nagkabi-kabila na rin ang kanilang mga concert at TV guesting. Taong 2004 naman ay nanominee ang kanilang kanta na Paba bilang Best Rock Recording at Best Performance by a New Group Recording Artist na ginanap sa Awit Awards. At sa sumunod na taon, noong 2005, ay inilabas nila ang kanilang pangalawang album na pinamagatan namang Panorama. At nilalaman nito ang mga awitin gaya ng Sandalan, Ay, Trip, at Umasa. Naging mabenta din ang album na ito gaya ng nauna nilang inilabas. At sa kaparehong taon ay nakasama naman sila sa inilabas sa tribute album na Ultra Electromagnetic Jam, The Music of the Eraserheads. At inawit nila dito ang kantang Alapaap. Pagkatapos nito, ang kanilang drummer na si Gilbert Magat ay umalis sa grupo at agad naman itong pinalitan ni Tuti Caringal. At taong 2006 ay nanominee naman sila sa New Rock Awards bilang Best Album Packaging. Noong 2007 ay nilabas nila ang kanilang third studio album na pinamagatang Home. Nilalaman nito ang mga awitin gaya ng Upside Down, Dinamayan, at ang kanilang cover song na Prinsesa na nagmula naman sa bandang Tit. At sa taong ding iyon ay inirelease nila ang kanilang ikaapat na album na pinamagatang Piesta, Magsaya ang Lahat, kasama ang mga awitin gaya ng Sasaya, Aaminin, Gusto na Kita, at Saludo. Kasabay nito ay nanominee naman sila sa Mix Music Award bilang Favorite Group at Favorite Collaboration. At sa kasunod na taon, noong 2008, ay muli silang nanominee sa Mix Music Award bilang Favorite Song, Favorite Artist, at Favorite Group. Naging endorser din ang Sick Cycle Mind ng Suzuki sa loob ng dalawang magkasunod na taon. At nagkaroon sila ng tour sa buong bansa at tinawag itong Suzuki Invasion. 2009 ay nilabas nila ang kanilang ikalimang album na pinamagatang Project Sick Cycle Mind. Kasama ang mga awiting nilalaman nito ay ang Walang Iwanan, Kasalanan featuring Glock 9 at Wendell Garcia ng Pupils, at Kung Wala Na Nga featuring Yeng Constantino at Kian Cipriano ng Kalya Lili.
At saka parehong taon, ang grupo ay nagtanghal sa Tanduay First 5 kasama si Rico Blanco. At noong 2010 ay muli silang nagsama-sama sa Tanduay Festival upang mag-perform kasama ang mga sikat na banda tulad ng Kamikasi, Chico Sai, Sandwich at Bamboo na talaga namang hinangaan ng marami. Pero nang maglaon, ang kanilang lead guitarist na si Chuck Isidro ay umalis sa grupo sa hindi malamang dahilan at kaagad naman silang pinalitan ni Herbert Hernandez. Subalit noong 2011, ang kanilang lead vocalist na si Nady Makulangan ay umalis sa grupo upang mag-focus sa kanyang solong karera. Ayon nga sa kanya, ay wala naman silang naging tampuhan ng kanyang mga dating kagrupo. At dagdag pa nito, bago siya magsolo, ay napag-usapan na nila ang kanyang balak na pag-alis. At sa katunayan nga daw, ay iisang management lang ang humahawak sa kanila. Oh, nag-usap kami lahat. And isang management kami ngayon. So, ganun ka ano, diba? Ganun ka kasimple yung sitwasyon natin. So, it's really not a big deal. Sabi pa nga niya, ay sobrang okay naman daw sila ng Sick Cycle Mind. At nakikita-kita pa din daw sila at umiinom. Pahabol pa niya, ay sinusuportahan daw siya ng mga ito. Kaya naman ganun din ang suporta ni Nay sa kanila. Nakikita naman nila, okay kami lahat. So, I guess, yun eh. And then, okay naman, nakikita kami once in a while. Pero sinasabi mo, supportive sila sa'yo? Yes, oh, eh, both ways actually. And sabi ko nga sa inyo, umiinom kaming paminsan-minsan. So, at sa di kalaunan, si Nay ay nakapaglabas ng kanyang mga solo album. At dahil sa pag-alis ni Nay sa Sick Cycle Mind, ang backup vocals at drummer na si Tuti Karingal ang pumalit sa kanya bilang lead vocalist. Hindi naman nakapagtataka na kayang-kaya ni Tuti na maging frontman ng banda dahil dati naman talaga siyang vocalista tulad ng bandang Protein Shake. At kinuha naman nila si Vic Aquino upang kanilang maging drummer. Pinagpatuloy ng grupo ang kanilang karera at sa kasunod naman na taon ay inilabas nila ang kanilang ika-anim na album na pinamagat ang Goodbye Sunday noong 2012. Kasama ang mga awiting Basta't Ako, Pangako at Goodbye Sunday. Noong 2015 ay pansamantalang nagpahinga ang lead vocalist nila na si Tuti Karingal dahil sa kanyang pagtakbo bilang konsehal sa kanilang lugar sa Cabuyao, Laguna na ginanap noong 2016 election. Nanalo naman si Tuti sa kanyang kandidatura at muli siyang nanalo noong 2019. Sa ngayong pangkasalakuyan ay active pa din naman ang Sick Cycle Mind sa kanilang karera sa musika at patuloy pa rin gumagawa ng ingay sa industriya ng musikang Pilipino.